Nananatiling lubog sa baha ang nasa 356 na barangay sa mga lalawigan ng Pampanga, Bulacan, Tarlac at Nueva Ecija base sa report ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council ngayong Lunes, August 24. Pinakamarami ang naitala sa Pampanga na may 253 submerged barangays, kasunod ng Bulacan na may 53 barangays. Batay sa sumbong sa Pangulo website, halos 14.57 billion pesos ang flood control project sa Pampanga mula 2022 hanggang 2025, habang nasa 43.78 billion pesos naman sa Bulacan. Samantala, bukod sa baha, 4 na barangay ang isolated o hindi na marating ng anumang uri ng sasakyan. Ito ang mga lugar ng Santa Fe, San Marcelino at Babuyan, Santa Cruz sa Zambales, pati na ang Santa Juliana at O'Donnell sa Capas Tarlac. Sanhi ito ng matinding agos ng tubig at ang pagkasira ng mga pangunahing tulay na nagdurugtong sa mga nasabing lugar ayon sa RDRRMC. Kasama si Raymond Tasoy, Angelica Cara, CLTV36 News.